Hi guys! Tita Lynn's Caserole is back. Ngayon, magluluto ako ng binagoongang pork. Pork na laman ito. Kalahating kilong laman ng baboy. Asukal na pula. Kaunting magic sarap. Black pepper. Vinegar. Onion. Tomatoes. Green pepper, green sili at bawang. At ito ang binagoong alamang. Kaya lang dahil luto na itong aking gagamiting alamang, so hindi ko na kailangan lagyan ng asukal dahil tatamis siya. So hindi na Ngayon hihiwain ko muna ng cubes itong karne. Yan, ganyan. Kailangan medyo hindi naman maliit, hindi rin naman malaki. Ang katamtaman lang hiwa. Pero ang iba ang ginagamit nila ay liempo. Kasi ang liempo pinakamalambot na parte ng baboy. Tapos hiwain itong kamatis. Sibuyas, bawang, pero ito, ayan, cubes na siya. Lalagay ko sa isang kaserola para palambutin. Ayan, sa isang kawali, nilagay ko itong si karne, tapos lalagay ko ng tubig, sangka, para palambutin siya. Palambutin. Siguro more or less half hour. Sa malakas na apoy. Tapos, kuberang ko, tatakpan ko para madaling gumulo. Yan. Kumukulo na siya. Wait lang. Ayan natin. Gusto na kasi yung liempo dahil may mga taba-taba. Kaya lang, ginamit ko laman lang para hindi masyadong hili. Lalagyan ko ng kaunti siyang mantika. Para maging crispy. Tatakpan ko din ng hinte dahil yung mantika, titilantikan.
Yan. Kita nyo na. Kulay brown siya. Okay na. So, tanggalin ko siya ngayon sa frying pan. Para igisa ko naman yung mga ingredients na kailangan ihalo. Bawasan ko na kaunti ang mantika. Okay. Kasi gusto ko maraming bawang para dagdag sarap at bango sa niluluto. Sugar, hindi ko na isasama kasi nga luto na itong bagoong. May kasama na rin itong sugar. So, ayaw ko naman ng tatamis ang binagoong. Guys, parang pasarap po. Yung kulay niya, yung flavor, ang amoy, katakam-takam talaga. Try nyo ha, try nyo i-luto ito.
lasa. Let's see. Okay. Cook. Ready to serve.